Hello guys! Ituturo ko sa inyo kung paano mag-delete ng watch later ng isahan lang para hindi nyo na isa-isahin. So ganito lang yung gagawin nyo guys. Punta sa YouTube. Ayan, ito yung mga naka-watch later ko. Yan. Madami guys, di ba? Tapos ito yung history. Madami. So, yung gagawin nyo guys, yung history, wag nyo munang i-delete. Yung una nyong gawin, yung watch later, ayan. Basta mga naka-red line yan lahat guys. Madidelete mo yan siya ng isahan lang. Basta ang gawin nyo guys, wag muna kayo mag-delete ng history. Unahin nyo muna pag-delete yung watch later. Pindutin nyo lang tong tatlong dots dito sa pinakataas. Yan. And then, remove watched videos. And then, remove. Ayan guys. Na-delete na lahat ng isahan lang. Ayan guys. Wala nang laman yung watch later. So, na-delete natin ng isahan lang. Makasave tayo ng time. And then, punta sa history. Tapos, pindutin din tong tatlong dots dito sa taas. Mag-delete naman tayo ng history. And then, history control. And then, clear history. Clear history. And then, clear search history. Ayan, clear search history. And then, balik tayo sa history. Ayan, wala nang laman. So, na-clear na lahat guys. Ganun lang. Don't forget to like and subscribe. Bye!